Pumangatlo ang Central Luzon sa mga rehiyon na may pinakamaraming naitalang COVID-19 cases sa buong Pilipinas. As of May 5, 2021, lumobo na sa 88,807 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. 8,409 dito ang aktibong kaso. Sa loob lamang ng isang araw nitong May 5, umabot na sa 580 ang naitalang bagong kaso sa rehiyon. Kung kaya't nananatiling pasok sa top 10 provinces na may mataas na bilang ng new active COVID-19 cases, ang Bulacan at Pampanga. Panglima ang Bulacan na may 226 na bagong kaso, habang pangwalo ang Pampanga na may 189 new cases. Umabot naman na sa 2,041 ang namatay sa rehiyon dahil sa coronavirus disease. Pinakamarami ang binawian ng buhay sa Bulacan na umabot sa 785, habang 8 ang naitala sa Aurora. Nananatili naman sa 2.3% ang case fatality rate sa Central Luzon, di hamak na mas mataas kumpara sa national rate na 1.66%. Ibig sabihin 2 sa kada 100 pasyente ang namamatay dahil sa COVID-19. 78,357 naman ang gumaling o nakarecover mula sa nakamamatay na virus. Patuloy namang iiral ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan hanggang May 14, habang ang household lockdown sa Pampanga ay tatagal hanggang May 15. Ang iba pang probinsya sa Central Luzon ay nakapailalim na sa Modified General Community Quarantine hanggang May 31. Rainiel Pawid, CLTV News.